ating ko pong adwang kutang, tapong mo munang kutang, mabilisan mo pong pakibat. Kaya kayo pong manalbe at makiramdam, kaya katamo nga ridyo mas, at dini pong kayabe ko keti. Yung po kailangan pakaisip-isip. Po, noon sabihan dapat is the spark of the moment. Tang biglang lungog kang isip yung nga na po. Potang kahit tapong kadwang kutang is a follow-up, kita pong mumunang kutang. Ang niyo po yung kutang. Po. Sanong, sabihan, metong muna po, kayo pakadakal. Sanong lugal imburi mong panepupuntalan. Hop, nakapili na kayo po. Ito na kong isip. Kadwang kutang. Bakit? Okay. Nabengi po ka bang mag-prepare ko keng misa tamo? Ating pong biglang minaos ka na ako. Sabi ko, kut nangang kipay ning minaos ka na ako nung nanong maging pakibat na. Huling gagawa ko pong reflection, gagawang ko na yung homily. Anyang kayong ikutang ko po kaya, the same. Sano ing lugal na buri mong pupuntalan. Sabi ko po kayo, mabilis mo kagad kami misi malambat, buri ko agad, makibat ka. Agad siya po may kibat. Bali po yung pakibat na, buri na po ka nung mumunta kayong beach. Dagat. Yawari po, kay, kita nga kayo po, bakit? Nga ako po, kaburi mo ka rin pupunta nga ako po makayan. Magastos siya po yung tao ngayon, hindi nga kaya sarili ko. Sabi na po ka na ako, ano po ka no kanyaman itang potang abak, nga nasasabi, akit may ing sunset, kutang kay itang angin, nga na pong makanyan, tang feeling mo ma-amaze ka keng creation of God. Nung pakanano nang ang gawa ito. So, titimang ko po. Sabi ko kaya, saan mo nitang anak mong panganay nga ako? Inaus na yung pinganak na. O kakilala ko po, parishioner ko le. Kita nga kay po, the same question. Pakibat na po ka na ako, mong bisa ko mong tapalawan. Lalo yung may social nga ako, buri ko mo taking koron nga na po. Bakit nga ako po makanyang kaya? Kalim nature mong. Itang nature ang po pa'y tandagat. Nga na po makanyang sasabi. Kaya sabi ko, galing. O saan ning wali mo? Inaos niya pingwali. Kita nga kay pingwali. Sabihin ko po kayo, saan yung lugar na buri mo pupuntalan? The same response. Kempong dagat. Bakit dagat? Tapalo po nga na, basta't you can dagat, nga na, makairap ko can dagat, bala mo, there is peace of mind, nga na po sasabi, po. Nang kaya sabi ko po, bala mo, para-pareho kayo pakibat, nga na, may peace sabi-sabi yan, namo nga na, bala mo po as a family, bala mo karela, that is their way of looking at, ita pong masanting alugal para karela. Ita po kanuing akakidan tulad siya. Kaya ba't po sinabi ra ka na ako, bakit kukutang mo amon, dala mo kami karen? Nga na, painawa na kayo. Nga ako po karela. Nga po ba na mo, karela, ilang pamilya, ita yung akakitang something meaningful. Itang lugar na ita. Yawari po, ikayo, kung na niya po yung sarili yo, bakit ka rin kayo bisang mumunta? Ako po'y meging pakibat ko is, de pong parishioners ko balo, dahil uling panay kong kukwento karela. Uling pari ko. Noon uling po siguro, at manakit kong peace of mind, nang kay answered prayers. Anak ko po kaburi mo munta manawag. Andiyan kanitang alayo pa ing tiplex. 5 kang oras magbiyahe from Tarlac, labasan mo tang, gana-ganan traffic. Basta miras ka rin, simba ka. Kaya mo sinimba, muli na ka. Ngarapin po. Bala mo parang anak ko po tanga tsuwa ka rin when you pray. Bala mo itang yayapse mo king birhen, itang kay kang, bala mo sasabihan mo kang imamo, ipanamdaman mo. Ating matindi na po nito, retang prayers mo, maging tutula. They are answered prayers. Ngabi ko po, napin bala mo, and this is my way of thinking her. Ay, panikuanan ko pong panimumunta. Sisimba, mag-visit. Pangadi, retang burima pangadi. At mo pong meto nga pangadi na, napubiya ka na ako. Impengadi ko po, sana makapakyasawa ko. Biro mo po. Noon bala po para ka na ako. That is the place that I am so comfortable with. Ngarapin po sasabi. Pansinan niya yung first reading from the prophets Zechariah. Ang po in gospel tamo. There is one place na may mention na po nining propetang Zacarias. Ang po ning gospel tamo kan Luke. Nano po sabi na ning prophet kay katamo? Datang kanuing oras, dining ganang syudad dareti,
Muntala mo king meto nga syudad. At nanuyita meto nga syudad na amanwa na po, muntalangan Jerusalem. Ito po yung sinabi na. Kaya ba't nano pa pong sinabi na, uling sambata mo, king ginong mayupaya. At din yung syudad da rin nga na po, siguro po yung sasabyan ng Zacarias Kenny, din rin syudad na anenoman Hudyo, din yung syudad da rin king uling akakit ding upaya ng Diyos, makyabela, manyawadla naman kalam kaya. Nga na po. So, bala mo po, para king kekatang propeta at neking karagula kabaldugan, ing dugal na ning Jerusalem. Niwari po, gospel. Sabi na ning Ginoo, malapit na ingaldo ning pamanukyat na banwa. Aliman po yung kamatayan na ya, noon yung pamanukyat na banwa, ing amanwa na po. At inari ng Jesus, imuntay Jerusalem. Muntay Jerusalem, uyan yung kamatayan na. Niwari po. At nano pong gewada, to reach Jerusalem, imetong pong masanting adalanan, siguro nga ako pen yan, ang peka shortcut ini, dumalan la po sa Maria. At nanong tinubod na karening minunang alagad, to prepare, magsadyala sa Maria, mekad stopover, tilang pipanganan, pipagpainawan before proceeding to Jerusalem. Nane po, kasi sabi na, munta kayo ka rin, magsadya kayo, para king katamong kailangan. Nano pong gewada, magsadyala, uning abaludo, muntala Jerusalem. Inuman may kasunduring Samaritano, ang poreng Hudyo. Ewari niya po, ay labis sa mumunta rin Samaritano king Jerusalem, they are always claiming that God is everywhere. Kailangan mo katpaking bundok kayan. Tapin po, din yung Samaritang Hudyo, ito po makain din ang importansya rin ng Samaritano. Mitutwala pong pane when it comes to worship of God nga na po. Anyapin yung balo that they will go to Jerusalem to worship God nga na po. May edo po payagan. Nanong reaksyon na po din nga doon may kapatid. Siyempre may insulto lang, may nasakit lang. Ala na kayo manggiwang marok. O bala mo, binastos na kami. Da kaya buring para magpainawa mo, para mag-ating mo pitok na kan, bayo kay manik. Nano po sinabi ra, buri mo gino, pati pa kay ngape, patalang tampusan din taong arete. Muhala po. Nano sabi ng Gino, Sibyana na lang. Kasi yung pupunta landa is Jerusalem. And what is Jerusalem? Nga napin po. It's the holy city. At karin sabi dapin kay katamo, potang lawin tayo, the act of Jesus going to Jerusalem is an act of love. Act of mercy. Pakalulo. Ampong lugod. Willing to die. Nga napin po. Para ka rin taong makasalanan. Showing mercy and love. Para ka rin sabla. Potang kay, dini nga dwa, in reaction da, sila bantala. Napin makanyan la po yung reaction na, Sibyana na la. Bakit? Kasi yung pamamuntada ka rin, mas show mercy and love. Para po ka rin tao. At ka rin ninuman nga napin po siguro. Napin siguro sabi napin ng kakatamong first reading, miyabe-yabe langan munta king Jerusalem nga na po. To, bangkanta, puriyan yung Diyos. Bakanta, samba niya yung Diyos. O ni po, yung pamaglakbe ng Ginoo. For Him, importante yung Jerusalem. Mekat kitang-kutang-ko na rin, metong lugal na buri mong pupuntalan. Unin Jesus, buri na yung pupuntalan ng Jerusalem. Not only because of the temple, because it will be a symbol of His love for us. Isimbol na po nitang His mercy for all of us. Eta naman mo pumipunta Jerusalem. Magastos. Ewari po. Pero nungkot nanda katamo ngayon nakarinig ka malapit diring Jerusalem na pwede tamo munta. Yan pong kekatamong churches. Ewari. At yung pong metong mas matindi ka niti, the New Jerusalem. Yung tatapos sana banwa. Ewari. Ita sana yung journey papunta tamo. When we think of the best place na bisa tamo puntalan, okay mo po. Kaya ni King Yato, ating kang favorite pupuntalan na rugal, pero ewari mas manyaman that after all our difficulties, sufferings, challenges in life, sacrifices in life, ngarapin po sasabi, yung manyaman na puntalan after everything, ngarapin po sasabi kaya katamo, is our reward of heaven. Going home to Jerusalem, going home to the Lord in heaven. Bakit po heaven?
Because it is a place of love. It's a place of mercy for us. Napin po, kapag nasan, yung magpakayap kay tiking yato, bang kanita datang Aldo, ngarapin po sasabi, itang kayapan tamo, mayap tamo, milub king Jerusalem. Mayap tamong milub king kayarianan ng Diyos, nga tamo po. Anyapin, ala pong mali ka rin kaya kayong piniling bugal, nung ikikang gad mo nga isip, meto nga pibanganan, siguro po ling matako ka. Joke mo po. Puta kaya kahit that is your comfort. Kanita kang may papaldan, nga rapin po. But bear in mind, aside from our pangkatawan tulad saya, sana didinan tamo mo naman ulaga, inke katamong pangkaladwa, to reach heaven, the new Jerusalem.